Hello po, magluluto po tayo ngayon ng Tokwat Baboy. Kung bago po kayo sa channel ko, mag-subscribe na po kayo. Pag-click po yung bell para po updated kayo para sa mga susunod pang mga kapangpangan recipe na iluluto ko. Tsaka paki-like na rin po itong video. Ang una kong gagawin ay ibibake ko muna yung tokwa or yung tofu ng isang oras sa 400 degrees Fahrenheit. Para po maluto siya, para mamaya pag piprito ko siya, mas magiging malutong po siya. Gagawin na po natin yung ating sauce. Bali, pag-combine lang po natin yung kalahating tasang soy sauce, tsaka yung kalahating tasang vinegar. Pagaluin po natin to. Tapos lalagyan ko po siya ng asukal or sugar. 3 kutsara po yung sugar na ilalagay ko dito. Okay lang po yung 3 kasi medyo matamis siya pero hindi naman siya ganun katamis din. I-try nyo po, nasa inyo po yun kung paano nyo i-adjust yung lasa. Tapos yung paminta, ilalagyan ko siyang maraming paminta. Gusto ko siyang maraming paminta sa sausawan. Tapos ialuhin nyo lang po siya ng mabuti. Tapos po lalagyan ko siya ng naka-chop na sibuyas. Maraming pong sibuyas nilalagay ko dito para po mas masarap. Tapos yung celery ko rin, naka-chop siya ng maliit. Marami din po yung lalagay ko celery. Ito yung pampasarap sa sausawan ng Tokwat Baboy. Lalo na yung celery, tsaka yung sibuyas, pampasarap po to. Tapos haluin nyo po siya ng mabuti para mag-mix yung lasa niya. After 1 hour po natin binik yung ating tokwa. Slice nyo po siya ng maliit. Tapos piniprito ko siya. This time po, paniguradong magiging malutong at napakasarap po nitong tokwa. Kasi po dry na siya, tsaka mas madali na siyang prituhin. Ngayon naman po, lulutuin na natin yung ating pork belly. Linagyan po siya ng 2 tasang tubig. Pakuluin niyo po siya hanggang sa mag-dry siya. Tapos check niyo po kung malambot na yung karne niyo. Ayaan niyo siya na maprito muna dun sa kanyang mantika. Tapos nilagyan ko siya ng kalahating tasa ng soy sauce na tinimplahan natin kanina. Ito po yung sikreto na nagpapasarap sa ating Tokwat Baboy. Kung yung pong iba, ginagawa nila, pinapakulo lang nila yung kanilang karne, tinitimplan ng asin. Imagine niyo po kung ganito yung ginawa nyo sa inyong Tokwat Baboy. Panigurado po ako, napakasarap nito. Yung lasa ng soy sauce tsaka yung suka, tapos may celery at sibuyas pang sinama nyo dun sa karne. Napakasarap po, napakabango pa habang niluluto nyo, maamoy nyo. Malapit na po to kasi malambot na yung ating karne, so pinapatuyo ko na lang yung nilagay kong sauce kanina para mas kumapit yung lasa niya dun sa ating karne. Luto na po to, kain na po tayo. Para po sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na po kayo para po wala kayong mamiss sa mga susunod pang mga recipe.